Mga ka-disciple, naranasan mo na bang gumawa ng mabuti, pero may mga taong humusga pa rin sa'yo? Minsan, kahit tama ang ginagawa mo, may magtataas pa rin ng kilay. Pero tandaan, hindi kailanman mali ang magmahal at tumulong. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 31, Friday of the 30th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 14:1-6, pumunta si Jesus sa bahay ng isang pinuno ng mga Pariseo sa araw ng Sabath. At habang tinitingnan siya ng mga tao kung ano ang gagawin niya, may isang lalaking may sakit sa harapan niya. Tinanong ni Jesus, karapat dapat bang magpagaling sa araw ng Sabath o hindi? Tahimik lang ang lahat. Kaya hinawakan ni Jesus ang lalaki, pinagaling ito at pinauwi. Pagkatapos, tinanong niya ulit, kung ang inyong anak o baka ay mahulog sa balon sa araw ng Sabat, hindi niyo ba agad ililigtas? At wala pa ring makasagot sa kanya. Mga ka-disciple, dito natin nakikita na ang kabutihan ay hindi dapat hadlangan ng tradisyon o takot sa opinyon ng iba. Minsan, masyado tayo nagiging legalistic, inuunang patakaran kesa sa puso. Pero kay Jesus, malinaw, ang pag-ibig laging mas mahalaga kesa sa batas. Kaya tanong ni Jesus sa atin ngayon, ginagawa mo ba ang mabuti kahit walang nakakakita? O mas iniingatan mong hindi mapuna kesa tumulong sa nangangailangan? Ang tunay na Kristiyano ay hindi natatakot gumawa ng tama kahit hindi ito popular. Ang kabutihan ay hindi nakaschedule. At ang pagmamalasakit ay hindi limitado sa oras o araw. Mga ka-disciple, huwag tayong matakot maging instrumento ng awa ng Diyos kahit kailan, kahit saan. Dahil sa mata ni Jesus, ang bawat araw ay pagkakataon upang magmahal at magpagaling. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.